Paano gumawa ng DIY baking soda mouthwash? Paghaluin mo ang baking soda at tubig. Maaaring kailanganin mong mag-eksperimento upang makuha mo ang gusto mong texture. Magdagdag ng pampalasa gaya ng mint o kahit anong pampalasa na gusto mo na kagaya ng mouthwash. Siguraduhin lamang na ang iyong pampalasa ay walang halong asukal ito. Isalin sa isang malinis na lagayan o bote at e-shake ng maayos. Kumuha ng isang kutsara ng mouthwash at mag-gargle ng 30 segundo hanggang 1 minuto.